Kumusta mga idol? Isa nga si POY ERRAM sa mga bigating big man ngayon ng ating pambansang liga. Kung isa kang fan ng PBA ay marahil kilala nyo na siya. Sa kabila nga ng mga achievement na natatanggap niya ngayon ay alam nyo ba na grabe din ang pinagdaanan nitong si POY ERRAM bago niya narating ang PBA. Kaya sa video na to mga idol ay alamin natin ang mga bagay na hindi pa natin alam kay POY ERRAM. Simulan na natin agad yan mga idol, pero bago yon, please like this video and don't forget to subscribe. I-hit nyo na din yung notification bell button mga idol para updated kayo palagi sa mga bagong video natin. Mga idol, si POY ERRAM nga ay nagkaroon ng solid performance nung huling season niya sa NLEX bago siya na-trade nakaraan lang sa Token Text, kung saan sa 2019 season nga ay nag-average siya doon ng 11.7 points, 7.8 rebounds at 2.1 blocks per game. Nung nakaraang conference nga, Governor's Cup ay isa nga siya sa mga nanguna sa kupunan ng NLEX para manguna ito sa elimination round. Nakaabot nga sila sa first round ng playoffs bago sila nilaglag ng Northport. Sa series na yon ay twice to beat advantage nga sila mga idol. Kaso natalo pa nga sila dahil na-eject nga itong si POY ERRAM sa mismong laro nila nung game 2 matapos masangkot kina Michael Qualls at Paul Varilla. Kaya pagdating sa game 3 ay hindi nga siya pinaglaro. Siguro kung hindi nangyari yon ay baka sila pa ang nakaabot sa semis kontra Ginebra, di ba? Sa mga hindi nga nakakaalam ay sa Token Text talaga na-drop itong si POY ERRAM noong 2013 at 15th overall pick nga siya. Hindi nga lang siya sinign ng team kaya napunta siya sa Blackwater Elite. Hindi kasi ganun katunog ang pangalan noon ni POY ERRAM kahit na nasa college pa siya. Kaya siguro naging dahilan yon kung bakit nilampasan lang siya ng Token Text. Marami nga ang nagulat sa pinagbago at inimprove ni POY ERRAM simula nung pumasok siya sa PBA. Simula 4.6 points per game sa unang season niya sa Blackwater ay tinapos niya nga ang kontrata niya doon na may double-double performance, kung saan sa huling season niya nga sa Elite ay nagtala siya ng 12.4 points at 10.9 rebounds per game. At nung nakaraang buwan nga lang ay binawi nga siya ng Token Text matapos masangkot sa 3-team trade ng NLEX Road Warriors, Blackwater Elite at nitongang Token Text. Na-representa na din ni POY ERRAM ang ating bansa. Nung nakaraang FIBA Asia Qualifiers ay nakakuha nga siya doon ng gold medal. Yun nga ang mga bagay na marahil alam nyo na kay POY ERRAM. Pero ito nga din ang mga bagay na posibleng hindi nyo pa alam sa kanya. Dahil bago nga dumating ang mga achievement na yon kay POY ERRAM ay isa nga siya sa mga PBA player na nanggaling din sa hirap. Yung tipong may mga araw na hindi sila kumakain o tuyo lang ang ulam. Ayon kay POY ERRAM ay broken family nga siya dahil meron silang 11 magkakapatid pero iba-iba daw yung nanay. Sinabi niya ngayon sa interview sa kanya sa SPIN Live. Bata pa nga lang daw ay kinahiligan na talaga ni POY ERRAM ang paglalaro ng basketball. Pero nung bata nga daw siya ay marami nga siyang natanggap na mga negative mula sa ibang mga tao. At ang masakit pa nga doon mga idol ay kahit mga magulang niya ay walang bilib sa kanya. At hindi nga siya sinusuportahan. Kadalasang sinasabi sa kanya ay wala nga daw siyang mapapala sa basketball na yan. Pero imbis na mawalan ng pag-asa ay ginawa ngang motivation yon ni POY ERRAM para maabot ang kanyang mga pangarap. At alam nyo ba mga idol na itong si POY ERRAM simula pagkabata pa ay isa ng Ginebra fan dahil yun daw yung kinalakihan niya. Common naman talaga yon sa PBA, di ba? Nakaramihan sa mga player ay isa talagang fan ng Ginebra. Bago nga mag-high school itong si POY ERRAM ay doon na nga siyang nagsimulang mangarap, kung saan sumali nga siya sa Milo Olympics sa Cagayan. Pero hindi nga basketball ang sinalihan niya kundi volleyball. At matapos nga ang laro nila doon ay dahil na nga siguro sa tangkad nitong si POY ERRAM ay may isang coach nga na pinangalanan niyang Coach Arvin ang nag-recruit sa kanya na maglaro sa basketball.
Yun na nga din ang unang humasa sa kanya. At doon na nga din nagsimula ang pangarap niya na maging isang sikat na basketball player balang araw. Simula noon ay marami na nga siyang natatanggap ng malalaking offer sa iba't ibang lugar. Matapos graduate sa high school ay ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalaro ng basketball sa Xavier Ateneo de Cagayan bago siya nabigyan ng opportunity na makapag-try out sa main campus ng Ateneo sa Maynila. Di nga siya nabigo at nakapasok nga siya sa koponan ng Ateneo sa UEAP. Pero hindi nga yun naging madali para kay POY ERRAM dahil nung time na yon ay nakaramdam nga daw siya ng homesick. Nung 1 month pa nga lang daw niya sa Ateneo ay parang gusto na nga daw niyang umuwi dahil sabi niya hindi nga daw siya marunong mag-English. Pero inisip niya na ganun pala sa Maynila, ibang-iba. Pero kailangan makibagay para matupad ang mga pangarap. Yung mga allowance niya galing sa school ay ipinapadala niya sa kanyang pamilya sa probinsya. Grabe, ganun pala kabait itong si POY ERRAM mga idol. Isa nga siya sa mga haligi ng Ateneo noon kaya nasungkit nila ang tatlong sunod-sunod na kampyonato simula 2010 hanggang 2012. Sa ngayon ay isa na siya sa mga kinikilalang solid big man ng PBI. Isa din siya sa mga inaasahan ngayon ng talk and text para makamit ulit ng team ang kampyonato. Ngayong nasa talk and text na nga siya ay isa ako sa mga naniniwala na baka doon na nga din niya makuha ang kanyang kauna-unahang ring sa PBA, di ba? Bata pa itong si POY ERRAM at malayo pa ang mararating nito. Isa nga si POY ERRAM sa mga halimbawa na hindi hadlang ang kahirapan para hindi makarating sa paroroonan. Sa kwento nga ni POY ERRAM ay pinatunayan niya na huwag pansinin ang sinasabi ng iba basta magtiwala ka lang sa sarili mo. Sabi nga ni Kobe Bryant, "If you do not believe in yourself, no one will do it for you." Ang dating minamaliit lang noon, PBA All-Star na at Gilas player na ngayon. Yun lamang sa ngayon mga idol. Kung kayo tatanungin, sa talk and text na ba makukuha ni POY ERRAM ang kauna-unahang kampyonato sa PBA? Comment nyo na lang sa baba at babasahin natin lahat yan. At kung gusto nyo din mapanood ang kwento ng inyong mga iniidolo, dagdag nyo na din sa comment nyo mga idol at gagawa natin ng video yan. Pero bago yon, please like, share, and don't forget to subscribe. This is Flip Trendz mga idol. Salamat sa panonood.